Hi mga kachoy, good morning. Mga kachoy, bigyan ko kayo ng tip kung paano maglinis ng isaw ng baboy. Ito. Sa probinsya kasi namin mga kachoy, ginagamitan pa ng ganito. So, nakaisip ako ng diskarte kung paano mabilis maglinis ng isaw ng baboy. Kasi napakahirap itong linisan mga kachoy, lalo sa probinsya namin. Tara mga kachoy, samahan niyo ako. Mabilis lang to mga kachoy. Thank you. Ganito mga kachoy, yung paglilinis namin sa probinsya namin. Tradisyon na ganito. Yung lagi na namin ginagawa sa probinsya. Tutusukin lang siya dito ng tingting. Yan. Tapos, lalagyan ng tubig. Yan, ganyan ang palagi namin ginagawa sa probinsya namin. Or dito. Ngayon, nakakuha ko ng technique. Turuan kayo mga kachoy kung paano mabilis natin yung trabaho. Ganito mga kachoy. Tayo pa tayo mga dito. Ganito mga kachoy. Tutusukin mo lang. Kukuha tayo ng kutsilyo. Kailangan medyo maliit. Or maliit lang to. Di siya masyado malapad. Para papasok dito sa butas. Yan. Yan ganyan lang mga kachoy. Yan napakabilis lang mga kachoy. Yun gaganon mo lang siya. Kasi napaka-importante ito mga kachoy na nalinisin ng maigi. Kasi to, alam mo yung yung dumi to ng hindi makinain. Kailangan mabaliktad natin to para masarap yung pagluluto natin. Yan ang ganyan mga kachoy. Ang bilis lang. Yan tutusukin mo lang siya. Yan yung baliktad na siya. Ay na siya, di na siya di mo na kailangan pang baliktad ng di mo na kailangan baliktarin. Yan yan mga kachoy. Ang bilis. Tapos putulin mo siyang ganyan. Yan. Tapos tabi mo. Kuha ka na naman ng mabilis lang mga kachoy. Yan medyo pilipit kasi. Pero pagka di naman siya pilipit yan. Ayusin natin. Yan. Yan, tusok nyo ulit. Ganun lang siya. Yan. Yan. Ang bilis lang siya Hindi mo na siya kailangan baliktarin. Kukuha ka ng ganito. Ganito kasi yung technique dun sa probinsya namin. Ito yung pambaliktad namin. So, nakaisip ako ng tamang diskarte. Yan Yan gaganan mo lang. Baliktad na siya. Mahugasan mo siya ng maigi. Mamaya mga kachoy, bigyan ko kayo ng tip kung paano malilinis ng gusto to. Kailangan natin ng special power. Ayan mga kachoy, ang bilis diba? Tapos putol mo ulit siya. Ayan para mamaya pagka pinakuluan natin, hindi mahirap iwain. Hindi siya buo-buo. Ayan yan bilis lang siya Ayan dapat di sa pilipit mga kachoy. Pero kung nasa plangga na to maganda. Maliit lang kasi itong lababo natin. Kaya, pwede na to. Yan mga kachoy mabilis lang siya Iwaan na siya. Yan, putulin mo siyang ganyan. Tabi mo siya. Ayan. Yan tusok ulit. Yan, tusok lang tayo ng tusok mga kachoy. Yan mabilis lang mga kachoy Yan, pag medyo mababa na mga kachoy, putulin mo na naman. Yun. Kuha ka na naman mga kachoy. Ganyan lang mga kachoy. Simple lang siya. Yan Yan lumulusot minsan.
Yan ah. Ang bilis lang mga katsoy na. Mayroon din technique ganito eh. Dire-diretso mo lang siyang ganyan. Pag medyo puno na siya, ganyan mo na lang siya. Yun. Yan. Kanya, diskarte na lang mga katsoy yan. Kung ano, saan kayo komportable. Yan ah. Oh. Tapos putol. Pakita ko sa inyo mga katsoy yung ano. Yung ginagawa niya sa probinsya kung gaano kahirap. Ito kasi yung dati lagi namin ginagawa. Ito yung butas. Dito mo siya tutusukin. Yan. Tapos halagay mo siya ng tubig. Ito na mga katsoy. Pa-final na linis na natin to. Ayan. Yan. Yan. Ito mga katsoy yung ano, yung tip na matindi. Alagyan nyo siya ng maraming asin. Yan ah. Asin. Ang dami. Yan. Yung asin kasi mga katsoy, pampatanggal to ng lansa. Tsaka yung dumi kanina, mawawala na yun. Ayun. Sa probinsya namin mga katsoy, iba rin yung ano doon. May diskarte rin sila doon. Ano, yung tawas mga katsoy. Pwede rin yung panlinis dito yun eh. Sa isaw ng baboy. Tapos yung sa puno ng saging yung gitna, inihiwa yun na maliliit. Tapos yun ang lalamas nila dito. Yun. Mawawala na yung lansa tsaka yung dumi ng ano. So, ano, mga siguro tatlong tapon nyo yung ano, tapon nyo to. So, unang pinag-anuan. Tapos, panibago ulit. Lagyan nyo ulit. Mga 3 beses po na ano, gagawin nyo to para talagang malinis na malinis. Diba, para kung ano yung gawin nyo rito, balbab, dinuguan, adobo, kung ano-ano man na luto. Hindi siya malalasahan na ano, yung ano, medyo maanta ba yun o yung medyo iba yung amoy, iba yung lasa. So yun lang mga katsoy, sana makapulot kayo ng tips sa akin. Thank you for watching. Thank you mga katsoy.